Kaya still yun, pupunta tayo ngayon dun sa Motoplus. Dito pala yun, muntik na ako na mag-pass, so tek. Pero may kita nyo po sa allowance yan, dapat may kita ang allowance. Magandang klase po sa route ng phone, sa injector. Kasi nakakatunayan po niyan sa mga 1.5 to 1.4. Nakatama nga ito niya. Inspection mo, dapat inspection. Okay, tapos na, testing na natin. Ayos ka. Nice. Yo, good afternoon guys. And ngayon papunta tayo ng Motoplus sa Bacoor dahil ako ay magpapa-FI cleaning na. Dito na yun, malapit na yun. Dito na ako nakapag-record kasi sobrang traffic yung papunta rito. So wala masyadong hanggang ngayon nga traffic pa rin eh. Hapon na rin kasi. Then yun nga, Friday pa. But yun nga, huwag natin pag-usapan yung traffic. But ito, papunta tayo ng ng Motoplus sa Bacoor. FI cleaning na itong sniper natin, no. Ano na kasi siya, magto 13,000 na. And ang nagsabi lang sa akin na magpa-FI cleaning na ako is si Idol Vinci. Kasi nagpa-FI cleaning na rin siya nung nung Raider niya, kung napanood nyo na yung vlog niya. And then dun din sa Motoplus sa Bacoor. Then yung sa kanya 600. But ngayon ata tapos na yung promo nila na yun eh. Ang sa akin na ngayon 700. But ang promo pa rin yun. Kasi nakalagay dun sa Facebook page nila guys, parang hanggang February 29 pa. Then yun nga, balak pa nilang extend yung promo na yun. So update ko na lang kayo mamaya kung hanggang kailan tong promo. But still mura pa rin, 700, diba? Then yun nga, marami ng inclusion dun sa maintenance na to. Kasama ng FI cleaning. Then papakita ko na lang sa screen. Ayan, dyan. Ayan. So ayan yung mga inclusion dun sa package na to. Wag muna. Diba? Baka matikitang ka, baka orto, yari ka dyan. So yun nga guys, balik tayo. Nag-PM ako sa kanila. And then ito yung binigay nila sa akin, yung package na yan para dito sa sniper natin. And sabi din sa akin ni Idol Vinci, recommended para sa sniper is parang 12,000 odometer. Ayan, sakto, 13 yung sa akin. Lumagpas ako na 1,000. Hindi pa naman siya 39, 12,867. Diba? Sakto lang. Lumagpas lang ng very light. Kaya still yun, pupunta tayo ngayon dun sa Motoplus. Traffic, grabe naman. By the way guys, hindi ko pa rin alam kung ano mangyayari dito sa motor ko after ng FI cleaning. Kasi to be honest sa inyo, hindi pa ako nagpa-FI cleaning ever since. Dahil yung gamit kong motor dati is yung Fury 125. And hindi naman FI yun eh. So hindi ako nagaganong maintenance. So yun guys, balikan ko na lang kayo pag malapit na ako sa shop. Kasi tignan nyo, nakahinto tayo. Wala masyadong ganap dito. But malapit na rin naman yun. 2.9 kilometers lang mula dito sa may Molino. Dahil liliko tayo dito sa may Jollibee, yung marka sa Alvarez, yung papuntang Alabang. Diyan tayo liliko. Yan, dito kakanan kayo if galing kayo ng ng Daang Hari or SC Molino. Grabe, traffic naman. Sabagay, Biyernes, tapos hapon na, uwian. By the way guys, yung bukas ng shop nila is 8 AM to 8 PM. Kaya ayun, okay lang naman kahit medyo hinapon na kasi hanggang alas 8 pa naman sila eh. Pero yun nga, dapat mas maaga para hindi ganito kasikip. Potek. Taga dito ata si Bad Trip Moto. So shout out Bad Trip Moto. Makasalubong ko kaya siya. Tanong ko taga dito yun eh. Then ito guys, pag nakita nyo tong pure gold, kakaliwa kayo.
Yan, pure gold, Magdiwang Road. Then pagkaliwa nyo, ayan, nakalagay sa Waze, ano na lang siya, 1.2 kilometers na lang. So malapit na to, 3 minutes nandun na tayo. Nakatakot yung mga ganyang kab eh. So dito na. Ay, ito na pala. Tatanong tayo. Sir? Papa, ano po? FI cleaning. Doon pala yun, muntik na ako na magpas. So, takot ko lang dito siguro yung motor. Tabi ko na lang muna siguro dito kasi may ginagawa pa sila eh. So balikan ko kayo guys pag na-FI cleaning na yung ano ko, yung motor. Sa motor, bagirans. Ang sukat ng intake valve na ito sir, nakikita niyo po ito. Yung intake valve clearance. 0.10, opo. May hot and cold dyan. Ngayon, kapag malamig ang makina mo, pumapalo lang ng 0.10 sa intake valve. Ngayon, yung kapag uminit ang makina mo, lumalabas sa kanya 0.14. Ngayon, kapag pumalo ng 15 pataas yan, malagitik na yan. Malagitik na. Kaya yun yung ano, yung Kaya yung malagitik. mga cause yan sa valve clearance. Nice. Kailangan yan sir, may konting kagat-sabat yan. Hindi siya maluwag, hindi siya masikip. Kailangan swabe lang. Matuto yung friend namin. Kasi tutulong niya sa mga motor riders. Kahit na paano, safety sila. Kailangan pantay. Hindi siya pwede maluwag yung isa. Gusto niya siya masikip. Yung mga pressure din yan. Pressure ng pagbuga ng intake exhaust. Marumi. Pero may kita nyo po sa allowance yan. Dapat may kita ang allowance. Kailangan na yun po yung idle niya. Kadalasan yan sir, pupugak, namamatay at kalamaya sa mga entry. Kasi nga po, kapag sobrang parado na po niyan, yung TPS nyo po, hindi po gano'n nakapag-analyze ng maayos. Gawa nga po ng tuloy niya. Hindi po sakto-sakto yung ano yan, tamang hangin, hindi gasolina. Kasi nga, sobrang dumi na po. Kung meron sir, pag nalinisan ko yun, may kita nyo Yung ano, okay. allowance, siyempre yung idle. So yun guys. Medyo hindi pa marumi, no? Opo. Pero, ano ba? Pero, nalinisan natin. Okay, nalinis na siya guys. Oo nga. Nice. Yung smart plug, total ordinary lang po ito, pinapaitan ko po. Kada ano, mga 10,000 to 15,000 kilometer. Palitan na rin. Pero yung platinum, 20,000. Yung racing naman sir, 30,000 kilometer. Ay, yung stock. Yung stock niya sir, mga 10,000 kilometer. Mga sir, orange sir, Alvarez orange. Mas magandang klase ko sir, Alvarez orange. Sa injector. Kasi ang katunayan din niya sir, mga 1.5 to 1.4 ang tamang idle niya. Idle lang natin, tapos yung ibang mga mekaniko ginagawa. Pagkatapos gawin, yung ang makakan ng todo. Hindi po tama yun. Kailangan pa-idle mo muna mga 10 minutes. Ano, naka-idle lang? Kasi nga, nakababayad lang, tapos papapatin. Okay. Ngayon, tuyo yung taas, tapos persado ka agad ng langis. Kung mangyari, may sila yung makakang siya. Yung ano lang. Kaya, yung ano muna, idle. Mga 10 minutes. Parang ano lang yan sir, tawag dito. Kahit sa umaga, i-kickstart mo. Kickstart lang muna sa umaga. Kainin mo.
problema na. Tapos yung ano naman, yung Ay. inspection. I-inspection mo kung ano dapat na inspection. Kasi hindi naman nagsasalita yung motor na yun. Oo. I-inspection mo. Tapos yung tightening. Kaya yung higpitan mo kung anong tamang higpit. Kung may maluwag, kung may masikip. Adjust. Oo. Tapos yung ano, ano yun, tinatawag na calibrate. Calibrate mo. Napaka-importante sa mga regalo yan. Kaya sa mga kotse. Tapos yung hindi ko pa gano'ng alam mo sir, pero bawal sa video. Yung letter L, lubricant, check mo yung Ito yung mga... buka ng, pambutso kung okay. Kung okay yung buka ng langis. Lubricant. Ang sir, yung tinatawag na ang moto ko. Ang moto ko sa pitcal. Pitcal. Nice. Sasanayin po namin ito sa pitcal ko. Kung gusto nila tumibay yung motor nila, kung gusto nila mas tumibay, mag-stock lang sila. Kung saan magkakaroon na mga kumabay. Kasi yung stock natin is, ano yan talaga quality, nasa quality sa motor. Talagang matagal pinag-aralan ng Yamaha. For my experience, yung kahit filter, kahit ito po, kapag yan po, bawat isa po niya sir, pinag-aaralan po ng Yamaha yan. Hindi ka pwede maglagay ng mga kung ano, may phone, gano'n. Oo. Hindi po siya, Ibang hindi po siya DIY. advisable. Hindi po siya advisable kung para sa mas maganda para sa stock. Pero kung mga magpapakabit na ng mga phone, bira mo na gamitin. Mga naman maintenance. Kapag mga dyan, ang palay-palengke, mga phone Yun, pwede. Oo. pero kung stock, pang long ride, stock po gamitin natin. Mga mas okay. Kasi napakasilan ng airline natin. Napakasilan ng nila. Tawag yun napakasilan ng throttle body na. Kumbaga sa iba. May experience po, may sira yung ibang mga aerox, mga airmax, may sira dahil sa Grabe ko ng mga food. Yung mga bone. Sir, kasi preventive maintenance po ako. Mas matibay. Tapos ang warranty kayo, ilang days? 10 days warranty po yun, sir. So ito guys, tapos na akong pa-effect video. So maraming salamat. Good Jessie. Thank you. Thank you. Testing natin mamaya. Pauwi. Okay, tapos na. Testing na natin. Thank you ulit. Thank you. Ito, yun tayo guys. Testing natin. Parang makakais na. Excited na ako. Thank you po. Uy, ano to? Uy, thank you. Nice. Libre pang pamunas. Ayos. Grabe. Ang ganang motor ko. Sarap pumatak oh. Nakakapanibago. Parang brand new ulit. So tama sabi ni Idol dun sa vlog niya nung pagtapos na mag-FI cleaning, yung hindi napigil yung yung motor mo. So yun nga tama, mararamdaman mo naman yun eh. So hindi na siya pigil, grabe. Woo! Mamaya testingin natin to dun sa may Daang Hari. So recommended ko dun guys, sobra. Motoplus Bacoor branch. So check nyo naman dyan sa description yung exact location niya na Motoplus. And shoutout kay kay Boss Daniel na nag-FI cleaning dito sa motor ko. Grabe, sobrang bait. Kumbaga kung may customer satisfaction, parang bibigyan ko ng 20 out of 10. Parang ganoon, sobrang bait. Tapos ang dami mong matututunan sa kanya about sa motor mo, sa pag-maintain ng motor mo. And yun nga, pag Sniper, every 12k recommended magpa-FI cleaning kayo. So yun nga, recommended ko dyan guys. Sobrang ganda ng gawa nila. Makikita mo talaga. Tapos na-explain pa sa'yo
lahat ng ginagawa nila. Na-explain sa inyo kung bakit ganito, bakit ganyan. Marami kayong matututunan. Si Sir Daniel na nag-ano sa motor ko, hindi lang siya talaga mekaniko na na basta gawa lang. Gumagawa siya, but still pinapakita niya sa inyo, ina-explain niya sa iyo kung anong ginagawa niya. Parang yun, marami kang matututunan sa kanya. Kaya sobrang recommended ko yung shop nila. Nasa description yung exact location, Google Maps or Waze. Ayos to nice. Dito tayo dito. So yun nga guys, no, grabe, sigla na ulit ng ating Sniper 150. So di naman siya lap speed. Ano ko na siya, binilisin ko lang kahit pa paano yung under ko, but ramdam ko na agad yung pinagbago sa performance niya. Kailangan talaga well maintained yung motor natin para mas lalong tumagal, diba? So bago natin tapos itong vlog na to guys, hinto ko lang ako saglit dyan. May konti lang tayong isa shoutout. Sa Domingo. Ayos. So yun nga, shoutout kay Pops Andro Aviniante, kay Pops Lester Van Capate or Capate, di ko alam kung anong pronunciation. Basta shoutout sa iyo Pops, maraming salamat. And shoutout kay Pauline Lomboy. And special mention po kay Ma'am Torres na teacher nila sa Pape. So teacher nila si Mama sa Magsaysay. So maraming salamat sa inyo guys. And ito, uwi na tayo. So yun nga, maraming salamat ulit sa Motoplus Bacoor sa napagandang service. Grabe. Shoutout kay Sir Daniel and Sir Jessie ng Motoplus Bacoor. Maraming salamat sa inyo. Shoutout. Then ito, uwi na tayo. Medyo ginabi na, hapon na rin kasi ako malis. So yun nga guys, maraming salamat sa panonood ng vlog. Hopefully nag-enjoy kayo. And like, share, and subscribe na lang guys. So maraming salamat sa inyo. Jayridez out.